Isang masagana, mabiyaya, at maluwalhating bagong taon sa inyo, mga kapatid. Isang taon na naman po ang nakalipas at nakatuon tayo ang ating paningin sa taong ito, sa bagong taon na puno ng pag-asa at biyayang mula sa Panginoon. Ako pong muli ang makakasama ninyo sa araw na ito at sana po sa buong taon, si Ruel Morales po dito sa ating landas ng pag-asa. Kapag pumapasok ang bagong taon, lagi nating hinihiling ang panibagong pag-asa, di po ba? Kung babalikan kasi natin ang nakaraang taon, mahigit isang taon ng pandemya, siguro ay maigting pa rin ang ating mga pananalangin para sana maiba naman ang taong ito. May pahabol pa nga bago magpasko. Diba hinagupit ng isang matinding bagyo ang mga kapatid natin sa Visayas at sa Mindanao. Hanggang ngayon ay madilim pa rin ang kanilang paligid. Hindi pa rin sila nakakabangon ng ganap. Sa mga pagkakataong ito, nasaan nga ba ang pag-asang ating ninanais? Siguro marami sa atin, lalo na sa mga kapatid natin doon ang nagtatanong, may pag-asa pa ba kaming hinihintay? Sa Ebanghelyo natin ngayong linggong ito, mula sa ikadalawang Mateo 1 hanggang 12, nabasa natin ang paglalakbay ng 3 mago mula sa iba't ibang lugar. Gabay ang tala ng Bethlehem, tinahak nila ang landas, mahabang landas, patungo sa sabsaban. Dala hindi lamang ang kanilang mga alay, kundi ang pag-asa sa puso nila na makikita at mabibigyang parangal ang ipinahayag ng mga propeta na siyang tagapagligtas. Siguro sa maraming araw ng kanilang paglalakbay, ilang beses din siguro silang tumigil na pagod at hindi nakakapagtaka kung tila nawalan sila ng pag-asa. Tama ba ang daang tinatahak nila? Sa dinami-dami ng mga tala sa langit, tama ba yung sinusundan nila? Makakarating ba sila sa sabsaban? Hindi ba't ganito ang nararamdaman ng marami sa atin? Kasama na po ako doon. Maraming dasal naman ang napagbigyan, maraming paggaling ang nakita natin. Subalit hindi maikakaila na pagpasok ng taong ito ay marami pa rin sa atin ang tila nangangapa sa dilim. Dala ng takot na magkasakit, mga kalamidad na dumarating, mga personal na suliranin at pagsubok, mga pasanin sa ating buhay. At tulad ng marami sa atin, ang tanong, tunay bang may pag-asa pa na darating sa bagong taong ito? Ano nga ba ang kasiguraduhan natin? Sino ang makakapagbigay sa atin ng kasiguraduhan? Tulad ng mga mago, aling tala ba ang ating susundan? Mga kapatid, sa totoo lang, wala naman tayong ibang masasandalan at masusundan. Hindi ba ang Panginoon pa rin? Kahit na sa kabi-kabilang dagok sa buhay, ang taong ito ay kailangan nating puspusin ng pag-asa na nagmumula sa Kanya rin at maging matibay na muog at sandigan ang presensya Niya sa buhay natin. Hayaan nating palakasin tayo ng 33 salmo kung saan sinasabi, ang nagmamahal kay Yahweh at nagtitiwala sa Kanyang pag-ibig ay kinakalinga. Hindi hahayaang sila ay mamatay, kahit magtagutom, sila'y binubuhay. Iyan ang pangako, iyan ang pag-asa. Hinding-hindi tayo iiwanan at bibitawan ng Panginoon. Maaaring hindi natin ito maramdaman kapag tayo'y naghihirap dahil sa bigat ng ating pinapasan. Subalit, hindi natin dapat kalimutan ang pangako, ang pangakong Kanyang tutupdin. Hindi tayo pababayaan ni Yahweh na ating Panginoon. Maaaring nandyan pa rin ang hirap. Maaaring magkasakit. May mga kalamidad pa rin dadating. Subalit, ito ang sinabi niya. Pupuspusin niya tayo ng biyaya upang maging malakas sa kabila ng ating mga pagsubok at hirap. Ang tala ay gumabay sa tatlong mago at dahil doon ay nakita nila ang sabsaban kung saan isinilang si Kristo. Sa taong ito mga kapatid, ituon natin ang ating puso at ang ating mga paningin sa Kanya rin upang ipagpatuloy din natin ang ating paglalakbay sa buhay na ito tungo sa landas ng pag-asa, sa landas ng buhay na ganap patungo kay Kristo. Sabi sa aklat ng Hebreyo, kaya nga dahil napapaligiran tayo ng napakaraming saksi, tanggalin natin ang anumang balakid at ang kasalanang kumakapit sa atin. Buong tiyaga tayong tumakbo sa takbuhing nasa ating harapan. Ituon natin ang ating paningin kay Yesus. Sa Kanya nakasalalay ang ating pananampalataya mula sa simula hanggang katapusan. Mga kapatid, ang aking panalangin, sa taong ito, 2022, sana ay hindi mawalay ang ating paningin sa ating Panginoon. Maging sa hirap o ginhawa, Siya pa rin sana ang ating maging sandigan at maging buhay upang ang kaligayahan ay maisa puso natin. At kung naging kapaki-pakinabang sa inyo ang mga pagninilay dito sa landas ng pag-asa, ibahagi naman natin ito sa mga kagaya natin na naghahanap ng liwanag ng tala ng Panginoon. Isang maligaya at masaganang bagong taon sa ating lahat. Ang liwanag ng Diyos ay mapasa atin sana. Amen.